lalakarin na natin to hanggang doon. Yan. Dami, no? Ito na nga, ayan. Kalimutan ko yung shades ko. Alis mo na yan. Oh, ito na. Ako naman ka sacrifices para sa sarili mo. May nakasuot na sila. Yung mga nakasuot na. Ano nangyari sa'yo? Hindi. Ako naman, yung artista naman. Yung artista naman. Kabarti tayo. Kasi po, baka di natin makontrol yung mga tayo. Bakit po mga pupunta? Sumami ako para mga pupunta. Hindi na lang po bahala ko mga picture yung video. Okay ba? So, wag po kayo mag-alas cellphone nyo po. Nagbago po na po yung mga game dito. Okay? Dapat naman kayo mag-picture po ni guys. Wala naman po yung price. Para tip na po sila. Okay? So, ready na po tayo? Okay ba? Okay. Sige po. Stop. Slow down. One time. Go. No problem. Kuya, may number pa Ang galing ni Kuya. Ah, meron siya, meron siya. Sige po. Iban nyo na lang sa dito po kayo, ma'am. Ayan, ganyan na po yan. Hanggang sa pagka na namin mamaya. Guarded yan. Ha? Okay. Nabali po, ma'am, sir, yung unit natin. Yung automatic naman siya. Meron po siyang dalawang brake. Brake po sa likod. Brake po sa harap. Tapos, hindi naman po yung gas para mantan. Hindi po siya ganun. Pindot naman. Tapos, kung halimbawa po pababa, bibitawan nyo na to. Paglaruan na lang po natin yung pleno. Kasi kusa naman siyang bababa. Tapos po, kung halimbawa po pababa, siguro din po natin yung distansya natin katulad dito. Pagkakaningin. Kasi kung halimbawa may nakaramdaman po, much better na banggal kayo lang nakarapan nyo. Huwag lang may iwas. Mas safe po yun. Kasi baka umiwas kayo, napunta kayo dun sa mataas na part, may tendency palaglag kayo doon. Okay? Tapos yung gear niya po, huwag nyo na pong gagalawin to. Naka-ready na yan. Ang gagawin nyo na lang po, gas, brake, gas, brake. Huwag nyo na pong balansin ha. Pag umandar po siya, huwag nyo pong subukan na baba po yung paa nyo sa lupa. Kasi po may tendency masigasapos sa lupa sa likod. Okay? Sige. Apo. Pindot lang po. Isang pindot lang yung carry bag. Hindi ma'am, pag gano'n lang. Depende mo sa panat. Sama ganyan. Pag ganyan mo yun, saan? Okay po, pili na po. Kahit hindi na to. Dating mo ulit. Pag magbibidyo. Ayan, nakita mo po nag-turn na po siya. Tapos,
Daddy B. Sabak Daddy B. Sabak Daddy B. Sabak Daddy B. Sabak Daddy B. Upo muna, upo, kite. Tayo. Kasi mama Okay. Go.
It's rolling. Umawa ka lang, ha? Tab. Nang tamis. Hindi man. Sanay kami sa tulay. Teka, picturean kita dyan. Okay. Amoy na diba si Lubits? So kung pinagulog gusto, baga nagkuhan na sa dayon, oh. Oh, kabagay. Ay, nandito na pala tayo eh. Ayan. Saan tayo tumulay kanina? Ay, doon pa pala Dito, dito. Oh. Kasama picture. Ayun oh. Nangingialam na tayo ng kanyang talong. Di pa kaon naman na yolde, nagbitsan na. Ubusan mo na itong talong mo. Dami kanina pa. Dami talong. Di, binibenta rin kasi nila yan. Oo, babayaran natin doon. Nakukuha natin. Wala, ang dami ko talaga nakakatuwa naman. Oh. Di ko yun. Ito malaki, oh. Oh, tama na po. Tama na po, ang dami-dami na. Tingnan mo, siyang bilis-bilis nga eh. Tama na po, ang dami-dami na. Pero may nakita pa din akong isa. Dami pa dun. Picture Oh. tayo di. Oh, picture. Dikoy! Oh, 1, 2, 3. Nakuha kami sa hindi namin 1, garden. 2, 3. Okay. So, di ba, instant gulay na tayo. Thank you for watching. Bye! Paborito pa naman ito niya ito dun. Ayun mo, handak. Okay na po! Ano yung de, tama na yan. De man pang bet. Yan po ang kuha namin lahat. Oh. Yan. Remate pag Ay, Hindi na po ba yun nandito? Tawan sa tanang. Awi na niya kita. Kamu. isang sako guys. Ito yung mga nakuha nating talong. Ang dami. Talong. Pagkatawanan mo yan di hanggang dito may. Tatanong ka dyan. Oo, di ba? Paunahin mo si Kuya Ringo. Una ka dito. Kaya mo doon. Picturean mo kami, picturean mo kami. Pala, mabagsak mo. O diretso. Kaya mo yan dyan. Tingnan natin. Ay, ito. Maganda yung magpabagsak kami sa tubig. Oo nga eh. Para viral ka. Mabuti kung maano yung tubig. Hindi naman Dahan-dahan dyan. iwayot ka di. Ay, buray. Oh, dahan-dahan. 0.5 ginamit mo? Hindi, 0.5 ko ba? Oo. Ayan. Dahan-dahan. Teka lang, nangalay ako. Ay, my God. Dito muna sa bato. Sa bato. Ano nga. Ayan na, ayan na.